Hi guys! Ano ngayon? Monday dito. Pumunta ho kami sa Quickway para bumili ng Chinese combo nila. Ang in-order ko ho, noodles, chicken, at vegetable. Ito ho siya. At kakain ho tayo nito. May sinama ho silang sauce. Ayan, sauce. Ang ho yung noodle. Tamang vegetable. Kain ho tayo. Sarap po siya. Yan. Oh. Bye. Salamat po.